Nakapagpahinga na ako, nakakain na ako. Diretso na tayo. So papuntang summit. 0.8 na lang siya. Diba? Tsaka yung Yaksa temple. So malapit na. Makarating na natin ang tagumpay. Yes! So medyo bibilis-bilisan ko na ngayon kasi kapagpahinga naman na ako. At saka hapon na rin, anong oras na? 12:07 na. So mamaya madilim na rito. Kasi sa pa-summer na, kaya tabon na yung mga puno. Kaya madilim na siya. Basta dire-diretsuhin ko lang yung lakad na to. Hindi na ako magpahinga, 30 minutes makarating na ako niyan. Kakalakad ko lang. Hinihingal na naman ako. Oh my God. God. Nakakasumpa talaga yung pagkakit ng bundok. Oh my God. Tandaan. Konti na lang. 20 minutes or 15 minutes. God. Ay kuya. So ito pong tinatayuan ko rito, ito po yung helipad ng helicopter. Pagka may emergency, kaya may kailangan silang dalhin, dito po binabagsak. Maalala ko dati nung lingakit ko yata, may nabalian dito ng paa. So dito siya sinundo ng helicopter. Ay, sa wakas nandito na ako sa tuktok. So nandito na po ako sa summit. Ay, sarap ng feeling po pag nakarating kayo dito sa taas. Yung pagod, sakit ng paa mawawala. Ang sarap ng pakiramdam. So ito po yung ebidensya na nandito ka na sa tuktok. Yes. 이쪽 가면 이렇게 바다가는 길이 있는 거예요? 예. 저쪽 가면 저 마에 불상이라는 데로 가고 하다 보면 이거 어떡하 지하수 네. 이쪽이 있는데 길을
So ito na po yung Yaksa Temple. Dito na rin ako bababa sa gilid. So may pakape po dyan. Baka meron pa, hindi ko lang alam. 주세요. So pansin nyo nasa likod ko, binigyan ako kanina ng pagkain tsaka kakanin. Tapos may ribbon. Tapos tinanong ko kung magkano, kung pala walang bayad kasi happy day daw ngayon. Kanila ko rin mamukha. 여기 좀 더 적당 안으로. 이건 몰라요. 예. 이게 무거워. 원목이어서 많이 무거워. 근데 Ito po yung libreng kape. Kaso mainit, ayoko magkape. tinatawag kanina. Yung pala magpapatulong magbuhat. Hindi ko maintindihan eh. So baba na tayo. May malaking kalimbang po doon. Pero sarado siya eh, bawal isang daanan. Po tayo. 밥 좀 먹고 가세요. 밥 먹으세요. So may libreng kain din po dito sa baba. May okasyon po kasi ngayon, hindi ko lang alam kung ano. So, 밥 먹었어요. 어디 가는데? 수박 좀 먹고 가세요. nag-aalok sila ng mga kakain ng mga nag-hiking. Buti pa rito may libreng pakain sa taas ng bundok. Kung mapapansin nyo, may lubid. Kasi dito. Kasi wala pong apakan yung ano, yung daanan niya. Madulas. Lalo pag uulan. Yan, kaya may lubid yan. Awa kayo rito. Yan. So baka may pag ganito. Oh yeah. Launa G's. So 10 ako umakyat. Karating ako sa taas 12:30. Pahinga konti, picture. So ngayon pababa na ako, laog na.
Ay ko. Ang sakit na ng hinlalaki ko. Paa. Oh. Check. 1:40 na. Mag-iisang oras na tayong bumababa. At malayo pa rin sa katotohanan. Sabi ko kanina kakayanin ng isang oras pababa, hindi pala. Kung mapapansin niyo yan, number 17, di ba? So 16 ang kasunod, hanggang 1 yan. So malapit-lapit na ako, guys. Lumalaki na yung mga building. So malapit na ako sa baba. Tagumpay, tagumpay, tagumpay. Katibayan na nandito na ako sa baba. So ayan, number 1. Diba? So time check tayo, 2:18. 2:18 ako nakababa. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat pagsama nyo sa akin sa aking adventure dito sa Geumosan. Sana nagustuhan nyo po yung aking mga pinaggagawa.